Hi guys, magandang umaga. Ito guys, maagang ngayon guys, try natin na paandarin itong Alpha 125 natin, TMX, na hindi kagamitan ng choke. Ito guys, so tingnan nyo kung mabilis pa siyang paandarin sa umaga. Ito yung choke niya guys, oh. Kung nakikita nyo, nakababayan. Kasi dalawang klase ang choke, ang label ng choke natin guys. May half choke, tapos naka full choke. Kasi ang purpose niyan para umandar siya. Mabilis siyang umandar para magbigay ng gasolina o sufficient na hangin tsaka fuel sa ating makina. Kaya sa umaga, pag hard start ang motor nyo, kailangan yung i-choke. Pero ngayon, maaga, tignan natin kung mapapaandar natin tong TMX 125 Alpha natin na hindi gagamitan ng choke. Ayan guys, ayan, hindi pa yan maano. Unang gawin nyo guys is piga muna sa clutch, tapos syempre lagyan nyo ng ng konting gas. Isipa dito guys na hindi pa nilalagyan na kahit sinususian. Yan, ngayon sususian na natin guys. Ito, try natin kung mabilis yung paandarin guys. Hindi siya hard start sa umaga. Malamig pa yung makina natin guys, pero mabilis lang kami. Yan guys, kung nakikita nyo, umandar na siya. Dalawang sipa lang. Yan ang importante sa pag nakatuno yung motor nyo. Tama yung minor niya, tama yung air and fuel mixture niya dito sa ating karburador, tama yung pagtutuno nyo, mabilis paandarin yung motor. Hindi na kailangan i-choke yan guys. Pagka nasa kondisyon yung makina nyo, maganda yung timpla ng tunuhan nyo dito sa karburador. Ito, maganda yung pagkatuno nyo dito sa air and fuel screw nya, saka yung sa minor nya, timplado guys, maganda. Mabilis paandarin ng motor nyo kahit maaga, kahit hindi pa siya mainit yung makina. Walang choke na gagamitin guys pagka magandang tuno ng pagkatuno ng makina dito sa ating unit na Alpha TMX 125. Ayan guys, naman hindi tayo pinapahirapan ng TMX Alpha 125 natin guys. Sa umaga mabilis siyang andarin guys, walang ka-hard starting na mangyayari dyan guys. Click, kaya sanayin nyo sa umaga, click ang gamitin nyo, ay kick start ang gamitin nyo. Dahil itong electric button nito, starter natin guys, alalay lang yan. Bawa namatayan ka sa biyahe, yan pwede mo gamitin yung electric start natin. Sanayin nyo yung motor nyo dito sa kickstart guys. Pakaganda yung masanay sa kickstart yung motor nyo. Yan ang benepisyo makukuha natin sa tamang pagtutuno ng karburador natin sa air and fuel mixture nya. Tamang minor,
Madaling paandarin yung motor guys sa umaga. Ayan. Ayan, kita nyo. Ilang kilometrahe pa lang yun guys. Oh. Ito yung minor niya. Tamang tama lang yung minor niya. 1,000. Ayan. Ganun lang guys. Tamang timpla sa hangin at fuel niya. Kickstart ang gamitin natin sa umaga kahit malamig pa yung makina niya. Napakabilis paanda rin, napakadali lang pagkatama ng tono niya sa karburador, hangin at gasolina niya. Tama yung pagbibigay natin ng adjustment dito. So ayan guys, sana may nakuha na tayong may nakuha na naman tayong ideya so kung paano magandang gawin sa ating mga motor tuwing umaga para hindi tayo mahirapan sa pag-start nito.